Hi guys, si Jonas pa rin to at ngayon titignan natin yung Nike Factory Outlet Store sa Paseo De Santa Rosa. Bago ang lahat, kung hindi ka pa nagsusubscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na para magkaroon ka ng chance na manalo sa raffle natin ng fake or OEM na sapatos na gusto mong design and sa gusto mong size. So yung mechanics guys, hindi ko pa nasasabi. Ngayon ko to, dito sa video ko to iaanan. So wait nyo na lang yung end part ng video na to, then dun ko sasabihin. Kaya yun guys, kung napapansin nyo, hindi ako nakakapag-upload nitong mga huling araw kasi nagbabakasyon kami ng family ko sa Canyon Cove. Ayan, alam niyo yan kung pina-follow niyo ako sa Instagram and kung nakikita niyo yung story ko. Nagbabakasyon kami sa Canyon Cove dun sa sa Batangas. So after noon, pumunta kami ng Paseo De Santa Rosa and tinignan ko yung outlet store doon. So may outlet store doon sa may likod na banda nung Paseo De Santa Rosa. Then merong park outlet sa harap rin. Ewan ko kung bakit ganon, yung isa malaki, then yung isa maliit. So, kung hindi nyo alam kung saan yung Paseo De Santa Rosa, ililink ko na lang dito sa baba. So, ayun guys, ang masasabi ko lang nung pumunta kami doon, bad timing talaga. Wala akong masabi na steel pairs na meron doon. So, kung gusto nyo makita yung ganap doon, ngayong May 4, May 4 ba ngayon? May 4 ba ngayon? Ayan, ngayong May 4, kung gusto nyo makita yung ganap doon ngayong May 4, panoorin nyo na lang to.
Ayan guys, kung napapansin nyo, hindi masyadong steal yung mga binibenta nilang sapatos doon. Bad timing tayo ng punta, pero syempre kailangan pa rin natin to gawin para ma-inform pa rin kayo na kapag nagbabala kayo pumunta doon is baka wala kayo mabili masyado kasi para sa akin lang, hindi masyadong steal yung pairs nila. Meron silang mga binebenta doon, mga 10-20%, pero hindi katulad sa mga recent na upload natin na sobrang steal yung mga sapatos. Dito medyo hindi siya lumalaban dun sa presyo ng mga past natin na upload. So ayun guys, pero kung may mga nakita man kayong na sapatos doon na okay sa panlasa nyo and kung mabibili nyo siya below SRP, syempre go pa rin tayo dyan. Kung ganon, syempre mas gugustuhin natin na below SRP kasi sa SRP mo yun bibilin. So kung may nagustuhan man kayo guys, pumunta na rin kayo doon. Ililink ko na lang yung location niya sa baba. Then ayun guys, ito na yung mechanics natin para sa raffle natin ng 1,000 subscribers. Ang unang-una, kailangan nakasubscribe kayo sa channel ko. Ang pangalawa, kailangan pina-follow nyo ako sa Instagram. Ang pangatlo, ganun pa rin, magko-comment pa rin kayo sa video na to. As in guys, yung video na to, dito lang kayo magko-comment. Kasi dito natin kukunin yung mga winners natin katulad nung sa nakaraang results natin sa winners. Dito natin kukunin. Ang kailangan nyo i-comment is yung iisang tao na gusto nyong pagbigyan ng sapatos if ever na mananalo man kayo. Pero hindi kayo ibang tao yung sasabihin nyo and kung bakit nyo yung kung bakit gusto nyo silang pagbigyan ng sapatos. Yung pang-apat guys, para maging legitimate yung entry nyo sa raffle natin, i-DM nyo sa akin lahat ng proof na ginawa nyo lahat ng mechanics natin. So kailangan guys, yung i-DM nyo sa akin na screenshots is tatlo. Yung screenshot na finalo mo ako sa Instagram, yung screenshot na nag-subscribe kayo, and yung screenshot ng comment nyo. Madali lang yan guys. Yan lang yung mga mechanics natin guys. Sana masunod nyo kasi apat na simpleng mga rules lang naman yan guys. Onting click lang sa mga phone nyo or sa PC nyo and may chance na kayong manalo sa raffle natin katulad ng mga nanalo netong huli. So hindi ko alam guys kung may mga pa-surprise ako na mga raffle katulad netong huli. So abangan nyo na lang guys sa journey ng to 1,000 subscribers na lang natin yung malalaman. So yun guys, yan lang yung laman ng video natin ngayon. Sana na-inform ko pa rin kayo and sana kung may mga nagustuhan man kayong sapatos, pumunta na rin kayo doon. Although kung from Manila kayo, medyo malayo siya. Pero kung malapit lang kayo sa area, pumunta na rin kayo doon kung may mga nagustuhan lang naman kayo. So yun guys, salamat sa panonood, salamat sa suporta. Yung status natin ngayon, 575 subscribers. Salamat sa inyo guys. And sana, hopefully, if God willing, matagdagan pa rin yan and umabot tayo ng 1,000 subscribers. Sumali kayo sa raffle natin guys kasi palaki na tayo ng palaki and nagpapasalamat talaga ako sa suporta nyo. Thank you and God bless.